sa lahat, ako rin si John Mark Echentes, grade 11 student, 18 years old. Ang content talaga sa ako ang YouTube channel ay magamit ko ang Bisaya language. Tapos, kailangan sa ako mag-advise sa mga barkada na ako, kaya magulang, mga kaila, mga makabuhat o mali. Pareha na nga ng adik sa ML, mga kabataan ngayon, babae magmalalaki, adik na kayo ML, kailangan din ako na tagaan o tumpak na istorya kailangan na nila iwasan. Kung kani ang pinaka-importante, mga ginikanan karon sa amoa sa Siao Tamugan, Maylog District, Davao City, banda sa Bukidnon. Kailangan ako na sultihan ang mga papa, mama, na gusto inom, nakabloko, dagan panghubog sa mua, tas sigarilyo, sabong, kailangan ako na sila istoryahan ko. Isud man ako buhaton, pero kayahon ako na makita din ako ninyo na nabuhat na ako na ang content sa akong YouTube channel. Kailangan ako sila sultihan niya. Iwasan na, kung may pakita din ako na sa inyo, kung saan ako pagsulti sa ila, kailangan magbago sila. Kailangan manalig na sa Diyos. Kabalo ko nga, dahil mga pinikanan nga naan niya sa bukid nga, dito nagasimba. Pero, promise, sukad makauli ko sa kuha. Buhaton ako na, kaya napa ko sa Davao karon, wa pa ko kaulig, isa na katuig tungod kay pandemic. Sa lahat, ang pangalan ako, ay, karon ingon din ako ninyo kung ano pipili na ko ang Hi guys! My name is John Mark Echentes.